Hello guys, so today tuturuan ko kayo kung paano mag-crimp ng sarili nyong Ethernet cable or network cable na tinatawag. So, ganito siya. So, mas maganda matuto kayong mag-crimp ng sarili nyong cable para makapag-customize kayo ng gusto nyong haba. Let's say, though may nabibili naman na ready to made gaya ng ganito, ready made na to. Pero mas maganda matuto kayong gumawa ng sarili nyo para magawa nyo kung gaano kahaba yung gusto nyong gawin. Diba? So, ang kailangan natin is Ethernet cable, Cat5 or Cat6, tapos crimper, ito, and then RJ45. Sumuro lang naman to mga to. Makakabili kayo ng piso, tingi or 3 pesos, ganyan. Pati network cable. Ayan. Ang kailangan lang natin is so ito yung dulo ay i-crimp natin gamit ang crimper. Ayan. So kailangan lang natin siguro mga nasa 1 inch. Ayan. Buksan mo lang, balatan mo yung cable. So meron na siyang, kung makikita nyo, meron siyang pangbalat. Ito yung round part. So this one. Ayan. So kapag pinadaan mo na siya dyan, ayan, mabubuksan na siya. Ayan. Then anuin mo lang. So kung kulang pa, ayan, medyo mapurol na kasi yung crimper ko, ulitin mo lang siya hanggang sa mabuksan. Paikot mo siya. Ayan. Okay, so pag nabalatan nyo na, meron tayong tinatawag na standard crimping. So yun yung kailangan natin gawin kung gagamitin mo lang siya to router to router, ganun. So papakita ko sa description yung pagkakasunod-sunod ng kulay. Kailangan nyo yung ma-memorize or okay lang naman na meron kayong kopya or kodigo pag ginagawa nyo to. Ang una is white orange. Ayan, so hanapin nyo yung white orange. Medyo nakakalito lang yan pero kaya. White orange, orange, white green. Ayan. Dapat yan magkakapantay. Ayan. White green. Next is blue. White blue. Ulit. So dapat white orange. Ayan, tingnan nyo. White orange, orange, white green, blue, white blue, and then ang next is green. Ayan. So dapat i-flat nyo lang siya. And then white, brown, brown. Ayan yung last niya. Papakita ko sa inyo. White orange, orange, white green, blue white blue, green, white brown, brown. And then kailangan natin siyang putulin siguro mga nasa 0.5 inch. Ayan. 0.5 inch. So tansyahin nyo na lang. And then kailangan nyo siyang putulin gamit ang crimping tool. So ayan. Huwag nyong masyadong habaan para mag-lock dito sa plastic ng Cat5 natin. Cat5 cable. Ayan, so putulin na natin to. So yan yung matitira. And then ang paglagay ng RJ45 is dapat yung ilalim niya is nakaharap sa inyo.
So make sure na hindi ah, iba-iba pagkatapos yung i-crimp yung position ng mga colors. So dapat ganun pa rin, white orange, orange white green, blue white blue, green white brown brown. And then ipasok na natin dito sa RJ45. Ayan. So okay. So ayan, make sure makikita nyo dito sa dulo yung mga, paano ba makikita to? Cables is ayan. So makikita nyo yung mga cables is nandito na sa dulo para makrimp siya ng mabuti. So pag nailagay nyo na yan, bago nyo i-crimp gamit yung crimping tool or yung crimper, is i-check nyo muna ulit yung color coding kung tama. White orange, orange white green, blue white blue, green white brown brown. So if na double check nyo na, ipapasok nyo na ngayon dito sa crimper ng ating tool para makrimp na siya ng tuluyan. So mas maganda gumamit kayo ng mas high quality na crimper. Ito kasi na crimper na to is matanda na to, kasing tanda na ng kapitbahay nyo. Ayan. So pasok nyo lang, pasok lang natin. Ayan. And then i-press lang yung crimper na mabuti. Ayan. Diinan nyo. Ayan. Itong crimper ko medyo mahina-hina ng mag-press. Tanda na kasi. Pero okay na yan. So kaya sinabi kong 0.5 inch lang ang pag-crimp nyo or pagputol nyo doon sa mga maliliit na cables or wires, is para dito kasi kapag ka-crimp mo, dito siya maglalak. So as you can see, ayan o, so naipit niya yung plastic ng RJ45, inipit niya yung Cat 5 natin para kapag kahit hilain mo yan, hindi yan mabubunot o hindi matatanggal. So minsan kasi ang mali ng nagkikrimp minsan is mahaba yung wires. So kapag hindi niya mailalak, mahuhugot siya, matatanggal. So maglulose yung connection, yun nagkakaroon ng possibility na matanggal yung wires doon sa routers nyo or switches, ganyan. So much better mailak yung RJ45 dun sa Cat 5. So ayan, ganun lang kasimple ang mag-crimp. Pwede na to gamitin kung meron kayong tester, pwede rin naman, pero pwede nyo naman na gamitin doon sa mismong router nyo kung gagana talaga siya o hindi. So ganyan lang guys. So please click subscribe button. Maraming salamat, and click the button bell also. Thank you. Goodbye. God bless.